Gagawa tayo ngayon ng cookies and cream ice cream. Ito ang ating mga ingredients. Una, all-purpose cream. Ito naman ang ating condensed milk. At ang ating crushed chocolate cookies. Cream o po ang ginamit ko, pero pwede rin pong Oreo. Mas masarap po yun. Masyado pong matamis yung cream o. Ito lang kasi available, kaya ito gamit ko ngayon. Unang ilagay ang ating all-purpose cream. Ito po ay chilled overnight. Kung hindi man po chilled, pwede nyo pong ilagay sa freezer ng mga 1 to 2 hours before nyo po i-mix gamit ang electric mixer. I-mix lang po natin ng mabuti hanggang sa mag-double up yung volume ng cream. As you can see, medyo nagdo-double up na yung volume, so pwede na to. Ilagay ang condensed milk. Ito rin po ay naka-chilled overnight. Haluin ng maigi gamit ang electric mixer. Ito na po ang ating cream mixture. Yung mixture ng all-purpose cream at ng condensed milk. Once done, ilagay na ang ating crushed chocolate cookies. Dahan-dahan lang pong haluin ang ating ice cream mixture. Get ready to transfer it to our container. Magtira ng konting crushed cookies para i-toppings bago ilagay sa freezer. Allow it to set overnight. The next day, ay ready na siyang kainin. Ayan, umaga na. Time to taste test.
It's done. Ayan. Guys, I suggest po na gumamit po kayo ng Oreo pagka hindi po ganun kataas yung sugar tolerance nyo. Masyado po kasi matamis kapag cream o yung ginagamit. Ayan na po siya. Ang ganda niya pong tignan. Parang yung nabibiling cookies and cream na ice cream lang. Ayan o. Tikiman time. Ayan. Sobrang creamy niya po. Tignan nyo. Ayan. Napakasarap po nito, promise. Gawa na din po kayo. Para hindi na kayo lumabas kung gusto nyo kumain ng ice cream. Dahil naka-quarantine tayo ngayon. Approve na approve. Please don't forget to like and subscribe kung nagustuhan niyo ang recipe ko.